Langga! Good morning, good afternoon, good evening! Kung saan man kayo ngayon naroroon. Ayun mga langga, tapos na naman ang ating Mango Peach Smoothie. Ayan, syempre ako yung uunang titikim. Ayan, titikman ko na. Ang sarap! Napakasarap niya mga langga, itry nyo na. Napakasarap niya mga langga. So, hindi siya masyadong matamis. Ayan. Perfect na perfect ngayong summer! Ayan, maraming salamat po mga langga sa panonood, sa walang sawang pagsusuporta. Kahit nauumay na kayo sa pagmumukha ko, nandyan pa rin kayo. Ayan. Maraming salamat po sa inyong lahat. Thank you for watching mga langga.